Dapin gamay nung. God, baan niya na siya, babuntis. Ay, bawa mo. Ay, buntis ko, Day! Bawa mo. Nabigyan gihapon ka, Day! Buntis ko! Di mauli ko na siyang ginigalan para mga simple! Ginoon na, Day! Ha? Baan niya. Ginoon na! Wisit ka! Wisit ka, Day! Mamusay! Pulis ba? Kaya mamusay! Pulis! Buntis na pala siya. Ala. Laway, wala, makuhaan niya na siya. Ayaw, magkalapit. Pulis ba ng bahay mo asawa nyo? Makuha na. Tuwagan murder na okay mo na ito ng kuhan. Wala sigaw ka! Ako ba'y naglabas yung siya? Pwaisit ka! Buhanan! La. La. Ulo, may good. Uy, ayaw mo ka, oy! Ayaw na yung banguna, oy! Ayaw na pa banguna sa... Ibira mo siya tama. Oh, bal mo lang. Bay. Dapat ibalilan ka nima! May tubig, sis. Go, may tubig. May tubig, go.